ang concern sa mga pumuluyo. Amo na nga taga naton sang pagtamod. May ginamos lang tao, kina. Kisag kaon man ko manok kadto lang ko sa Lions Park. Sponsor ko man na sang una mo, alin sang una. Kamusta nagal? Way man ko daya problema gid. Hasta subong na ya. Tamo na ang buay. No? Prote hindi man tayo sila nga ginagrab ng oportunidad. Syudad Kaon lang ko yung manok, way gid problema sus papilion pa ko day. amon halos Gusto mo bilao pa da? buaya O kung ano na nang may mil da subong kuan mo nang gina-offer bla nila. iya nga plataporma iya mismo na Pero ang manamit daya kay man nga ako nilawon ko tuod sang inasal nga manok, ara dang pinakanamit ka timplada. damo nga kina Tuod man. kung nga tigo Mayari man di, may mga signature man ang iban. hatag bugas nga When it comes sa timplada sang manok, pro namit gid ang Lions Park. nagadugay Malapat ba ang binyo abi? nga No? wala na Ang ambience bla makapungko katong tapos kapanyaga matulugan ka mo. gaasa Ang dupoy-dupoy sang mabugnaw nga hangin. ban hasta subong Kapin pa ako nag-istorya ko kay Ma'am Gigi Tan. nga kamali Dayje, tagos may ngapon lang da. banwa wala May ngapon. bisan gamay ang nagapungko ang Baura, dugay naman nga way takitanay, no? puha O, sige lang. corona wala May kimpo gina. ara ka na sa babaw ang pagpadamo mo sang kwarta Okay, grabe. Ay, by the way, sa aton galing nga mga viewers, hindi na mahingi ang iban kanami, no? Kanami kay Manti, daw nag-share man kamo. Damo. Ginapasalamatan ko gid na. Lala. Amo nang pinaka-importante. ano rason kag Sa nag-view sa sining aton platuntunan, Monday to Friday, labi na gid si Kwan. palakat sang gobyerno corona nga sakit daw binhimo pa nga negosyo sa China naghalin apang sila pag-aanunsyo baksin Si Sir Dimi Lumayno. pakulod Dimi Lumayno sang IFM sang unabla. lala na Manager sa gali sang isa ka Memorial Park, kurap no? nagakurap na Lipat ko galing, nalipat ko sang Memorial Park. Kaya pero mayari di ko no sumab. lala na imbes nga ipatinad wala na sila gana gobyerno sa bakulod gakurap nagakurap na yeah. Oh yeah hahaha buaya sang banwa kamusta nagali ang mga tao di sa banwa nga kung di indo gadamo na ang buaya nga gapungko di sa bangko samtang nagasinadya pinalangga nga syudad sila gapa nag-iya syudad niya kung diin ng mga tao malipayon proud nga bakulod nun kag amon Nagugum ko na isang dulsyo kay daw nagaskad tunlan ko. banwa kwarta ang hina Basi, ma-notice nyo nga daw gamapol ko. tahimo kag wala gid Dugas lang ko, tungod nga nagakwan ko sang kwan dulce, kay para may bulubugnaw blaw. nagpadalagan Ma-neutralize blang ako nga, ning style ko blang nga daw ka projected sang tingog ko. gusto gid Kisa kaskad man tutunlan ko eh. samtang Abi nyo mayo nang ginaobra ko, sakit man is tutunlan. daw hindi nga nagadugay Pero hindi nyo lang pagseryosohon. imbes nga ipatinad Ang seryosohon nyo, pamatian nyo ang kontenido sa atong topiko. damo nga pigay Kay man ti ginatagaan man kamo sang free will nga magatag sa inyong mga suggestion kung bla tama man ta kundi, di ba? may lang nga kamalig ikaw nagapanag Di ba? Sa aton nga mga texter kagapon, kagabi, kadmuna mo sang nag-text sa akon. Sorry lang gid kamo way ko na maabtan, way ko madiparaan. ara simo No? Kag subong man. pitungod ara ka na sa babaw Basahon ko na dugay. hingagaw apang imo Hindi ko napakalimtan. na lang sa kagaw ospital Basahon ko na dugay ang inyong mga text. kwasyon ta subong Sige. And then ang isa sang nagtawag sa aton karon lang gid nga hapon before kita mag-start sa aton program. ang bulong Ang taga sila itong sa subong 2000
15 pa, 17. Halin up. Ti 21 na tasubong ang ilang 13 month, tuway pagyapon madulong. Biyerno sa bakul. Kung nag-monitor ka da, sir, ipasa ta ikaw kay inday tiray. Imbis nga ipati. Para nga may ara ka mo sang coordination, agud nga kadtuan na ang kwano, ang libor bla. Pulo daw hindi na ma. Ang duli. Tangan na Taga-duli, basi kung nag-pay attention ka mo, kung may taga-duli man nga nag-monitor. Ano sa bakulod. Hindi nyo pagtugan-tuganan ng tao kay 2017 pa nagali. Di 2017 ano na 2021 na ta subong o ma-December ma-22 na ta. Ano nang ginapasalig nyo sa tao nga i-release nyo man nga kamo ang nag-hold sang kwartada? Ano naman? Di sa bangko. Samtang nagasi. 13 month na nagdaog na sila sa kaso. Tinga nga gintulutug-anan. Ng mga tao. Dapat na mabalaan. Itas na kay tiray kay manti hubin-hubin pas tiray kag agresibo man. Kay may buaya. No? Wa kwarta ang. Mayo na siya kay ang refleksi siya dumayo pa. Nga kundo gakwan na sakit ng balikawang ko. Muna tapakan. Kita mo. Pili sang siya ang. Isa na daw gatem ko ma-jogging-jogging sa lagon. Ma-walking-walking. Matamis nga. Pero, Gobernador Bong Lacson, Gob, Sa bakulod daw. i-call ko lang atensyon mo. Nga nagadugay galala nga galala. Base kung makatawag ko bla, it's either temprano pa. Udya kurap na. Galing ka nadula ang akon nga kwan blan, number sa kay attorney City Administrator Liprando Diaz. Iba na sa Base kung matagaan nyo dahin, ibadi sa inyo nga mayara sang cellphone number ni attorney Liprando Diaz. sang aton ban. Tagain nyo tabi, kay mamangkot kita, nagreklamo sa ako ng isa ka senior citizen, sobra na nistentang edad niya. Ara simong Tiluyag ya mag-walking-walking sa sulod sang lagon. ang pagpadam. Ginpagwa sa sang garda ko, no, kay gatsinilas lang siya. Ano ni man, kinanglan na will to do, gida ang magkakadto na da. Ano na may attire code ginadayan, ano man. Lala ng Patagitabi, sinuna dang taga Kapitolyo. anong bulong. Di ma Mayara kita provincial ordinance na nga kinanglan ang naga-walking-walking da, masapatos gid. Ano nga klase sang sapatos? Alex, Nike, o kung ano nga sistema, basta ga sapatos lang, ano? samtang nga Ikuan ninyo, abe? nga galala na imbis Kay Gobernador Bong Lacson, ano ni man, nga amo na ang kwanda, ang management na sang lagon. daw hindi na ma. No? Ginakol talang atensyon niya. Lala nga galala. Kay para sa akon, ti kung pigado kabi karon niya nga galuyag mo mag-walking-walking gat sinilas ka lang iya karon, hindi pwede. Ano man, patagin nyo ta. Ay, kalaw, ay tayo, reklamo ng tao, bisan ako, hindi ko na konforme. Bala mo may mga times kung kay Sapros na, gapangapi. Mayara, sang una, gapangapi ko sa Burgos. Sa banwa. Gapangapi ko, gina-walking-walking ko lang na. Ti ko na may masiplatan ko da nga mga amigo ko, chinilas lang ko mo, chinilas bla. ng mga tao ma. Ti ko makasiplat ko da mga amigo ko, magsulod ko karon ti parahan mo ko da, kay chinilas ko yan, amo na bla, no? Aya di sa Kinalambutan nyo da abiso, amo ni, provincial ordinance. ipamas. Amo ni, ang order sang lagoon management. Akan kag Nga kinalambutan, postingan nyo. Hindi kay mawian ang tao sang ginahimo nyo na iya. I-formal nyo bala. gusto gid namon makita matam. Agod kung may posting, tiling mo araw, yan ay sang management, yan sang lagoon. Sa bakulod daw hindi Kung sino dang in charge da. gadugay. Di ba? Nga galala. Sang sa masulod ang isa, kagaparahan mo da, kundi maimbaras mo na. Kalaw ay bla. Ibutang nyo sa profesional nga gawi, bala. Asa sang Ay, para nga way sang iyambal ang tao. Laway mo na, bisan ako mga akig ko. tulog na lang. Kunan mo da din ang ginposting mo daw. Butangan nyo karatula, announcement. Panago sa sul. Hindi kay barakangan mo dang masulod kay gatsinilas. Samtang nag Ano naman? sa wala ka may maku. Di ba? Corona, wala ka na pakitungod ara ka na sa babaw ang pagpad Buwas kay base kung galing kay daw
ga-avoid kita blas ang sagad ka pakadto pakari. Agaw, lagi ka Daw hindi ta gusto sinay. tamo nang Kung isa, sa lawayon man ta, kay until now, hindi tayo magpabaksin, proti ang health protocol, kabalaan kung nga ginaluyag impusar sang gobyerno naton, mayo man na siya. Tubanon ta lang. daw ginhimo pang Kung gina-avoid ka daw, sagad ka kalagaw, good nga, basi kung maka-acquire ka daw sang hindi, among maklo mo da. pin, Para man na sa aton, di ba? hindi na maagwat Daw mo na. Amo lang na, kung ginakol ko lang taga-probinsya. ipatinan Taga, butangin nyo da, iposting nyo da, butangan nyo announcement, postingan nyo da sa bulletin board, kung ano na da nga sistema, butangan nyo sang mga streamer da, imbis nga nga ang nagatsinilas, hindi pwede. sa bakulod ya kurap nga gapo Kinanlan may attire ka, amo sini, may jogging pants ka, o kung ano da, hindi pwede ka short, doon mo na bala. Parang hindi nang tao magkuhan na pabasal lang sang guard da, hindi kayang guard ba parahan kada kabalabagan, kalaway niya. gadamo Hindi na yan sakto. nagapungko di sa Ginimbaras mo ng tao. ya pinalangga Postingan nyo sang announcement nyo kung anong order sang management sang sang lagun, di ba? yado man Kaya ang purpose mo lang sang tao, makalagaw-lagaw, makaklo da kung kagaon sang bugnaw nga kwan eh. nahimo Kang maka-walking-walking, mga ibanda bre sa walking malang di ba? kag siya pa ang napili sang siya ang Di karon pinaraan mo day ang away ka mo day announcement, kundi kalaway naman na. mo nga kinahanglan sa Ay, butang tablet sakto bala. matamis Para nga way sang kung anong kwanti kung nag-discuss to karon ang tigulang to. hindi na maagwanta sa Ay, maupod ba sila sa mga sawaya? Ginuyod na sa sawaya kay mapuis siya mo. ano sa bakulod ya kurap nga gakurap Hindi na magpuis kay way tadami mo. bulig linib Way ka mo announcement mo. I-formalize nyo bala. hasta subong nagat I-formalize nyo, postingan nyo da. Amo ne, makinanglan mawergi kita sa pagsulod sa kwan para gwapo, hindi maguba ang lagon. may mga Kung gatsinilas ka, maguba ang lagon. taara si mo Anong rason nga hindi ka mo mag-sapatos o kung amo na? kitungod at Kinala mo sapatos gid para gwapo ang nagadilaging. pinahinga Daw formal. Amo na bala. patay na lang sa kagaw bisan Di kaya hindi mo pagpasudlon yung nagatsinilas. Ano na yaman? Ano na yaman? subong Ano na yaman? ang kadamo pa Hindi tanay akong pormi sang inyo yung style akong tuod na. no rason kag Mangkot lang ta kay galing kay subong ni siguro pawayway ni ang mga kwantano kapin pa way ko number ni city provincial administrator eh. sa bakulod daw hindi na maagwanta samtang Gabay pa kalabot ni sinyo. nagalala Gabay pa kalabot ni sinyo. inad wala na sila gana Okay. sa bakulod ya kurap nga Ti ano ang mga topiko tati ko mga nasyonal, siyempre, sige gyapon subong ang halos tanan nga topiko subong sa bisan sa mga national news kurap nga ang pagnubo kuno sang COVID sa Metro Manila. Ti daw gina-recommend ng Metro Manila nga ara na sa alert level 1 o kon level 2. Daw amo na siya. Pero gina-prohibit gyapon awo di sa banwa ang pila ka mga bagay although nga may diri may ara naman kompyusyon. ng mga tawo malipayon proud nga bakulod nun kag amo na Ang mga LGU sa Metro Manila wa kwarta ang ginaka may ara na gani nga ga-propose na yang daw i-erase na o kung sa kuano na ang curfew mo. plataporma iya mis Kita mo ginopen na nila ang ang mga mall subong di sa mga amo ni nga edad. nanon damo nga Wain na sang official dito. gusto gid na No? kita matamis Galing kay sining karon lang, bugas nga may pila naman ka statement alin man mismo sa mga sekretaryo nagadugay galala nga hindi dapat nga i-lift anay ang kwan ang official kay kinanglan na usaron na gyapon. nagakurap na kadam Di kundi nagahatag kamo sang kompyusyon. ibo na nga tawo ang imo No, nagahatag
kamo sang confusion. Subong nagatulog na Dapat hindi ka mo anay magsagad ka announce hindi para niya sako niya kay karon masiling naman kamo kun do ka alam gid kay Riyaw. Hindi mga matter of suggestion lang niya kun kag observation mo ginabase ta lang. wala kang Di bla? arasin mo. Para hindi kita mag-confuse kay mantigin left na nato ang face shield. Dason mapagwa ka mo yang needed pagid ang face shield kay amo sini amo na. No? Do amo na. Ti may mga doktor gambal gani nga may bersyon nga ang face shield amo ang ginatapikan sang kagaw mas delikado pagid diin kami sa sini nga mga bagay. Bulong, di maintindi Sino ang dapat ginamagambal siniman? Ay ETF? sa China O ko na ang mga sekretary? konsyo, baksin Ano man? sampol sa Pilipinas. Ay, galing ngog ulo ko sa inyo muna bla, tani itson mo na yung mitingon nga na, ikaw sekretary, katuan mo ang mga mayor, dismiss ka mo, antes ka mo mag-implementar, konsultahon tanay, upunta na sa IETF, Nga ipat sino pa da ang DOH, gobyerno amo ni nga ton statement to, i-lift na ang face shield. Pero sa mga close nga mga kwan kinanglanon gid. Para tagbla isa, hindi kay i-lift na sang LGO, dason ang sekretary, li ang mga sang presidente mambal naman nga kinanglan na mo gini, hindi pa bagay nga i-lift na siya. Ti kundi daw gago-gago ang gwa namon. tagapat No? Kay ka mga alam sinyo dabong. pumalipayon, proud nga ba ko Hindi ba? natawag sa amon, halos tanan Sige sige. hapon kay may buaya di sa Amo man lang napanugdaon ko, ginbul Amo man lang napanugdaon ko. Kita kinahanglan obserban kita sa nagakatabo. Kay sa aton observation mga kabyanan, although nga may mga news item, pero behind sang news, ano ang aton interpretation, ano ang aton nga observation regarding sining news item. tutom gusto gid na Kinahanglan padalman tana. yuhom sam tanggap Kita nyo mga kabyanan, kung mag-interview ko di, ang mga sentimento sa mga pumuluyo, amo nang ginadro ko ya sa kwan, sa interviewee ko. wala na sa Kung doktor ang ginakwan ko, ginahaboy ko niya ang mga pamangkot, ang kumod sa mga pumuluyo, ang ila sentimento, amo nang ginahaboy ko. Hindi kay sila nga mamati lang ko sa interviewee ko, without sang consultation sa pila ka mga concern sa mga pumuluyo naton, ti kundi daw presentar mo lang to siya, why mo mairis ang negative? rasin mo Di ba? wala ka may makuha Ginpabayaan mo lang siya nga nagpresentar sang iya side mo. ka na sa babaw Kinanglan. amo mo sang kwarta Kung na kuya, kita nyo naman ang practice ko di. na lang sa kagaw Why kuya nagakompormi sa kwan? Okay na siya, pambalada siya, kay iya na, kung otoridad siya sa pagambal siya na. Pero ang komento sa mga pumuluyo, iyaboy man sa iya para mabalaan. lakat sa Di ba? corona nga sakit daw ginhimo Kay man kadamo sang kwan mo. ginapang sila Pero sa akon kadamo sang way ka pa magpabaksin. Ti may rason man ko nga way nagpabaksin. buwanta samtangan nagadu Abi yung pamangkot ko, abi ko na nyo lang abi, sino nga eksperto, dabi ang mambal. gobyerno sa bak Masabat sa akon, ano ang COVID, may pinilian? Di ko masabat mo na, nga mo waay, bisan diin lang. Nga ang mga prisuan nga way sa may nagkalamatay da. Gatinumpok lang na kasi nampawanay. Why pismas? Why shield? Nano na? Ano pag-explikar mo sina? Nga Andre sa Guaya, porte ang pag-requerer mo na. nagali ang Sabtan nyo na yung pamangkot. banwa nga kung diin do gada Dito ya sa prisuan, why to ya COVID? Why to kagaw? Tiyan mo na bla. nalangga nga syudad sila ga pa nag-iya syudad nga kung diin ng mga Kagidipay nyo kung nga ang gintawag ni nga emergency use. Nga ang nag-emergency use ni. yado man gihapon kay may buaya di sa banwa kwartaan Tungod sa ano? Ang clinical study within 1 year lang? Paano tama-achieve ang 20 years nga clinical study? siya ang nagpadalagan Bala accurate na ni sa subong ang emergency use? Whatever kung ano ang epekto, sini ano ang obligasyon sang syudad? Anong obligasyon sang gobyerno? tagbugas nga Kaya ti emergency. So meaning, magsiling ikaw ang emergency,
The emergency purposes, tanawo na ang resulta, di ba? Understudy. Ano sa bakulod ya kurap nagakurap. Ti estudyohan nyo yung kabuhi isang tao. Sasang imubuli. Okay lang na kung may reaction si mo, pero kung may reaction. Oh, ngaway nyo da gina-record ang nagkalamatay nga complete dosage na ang nakuha nila. Ikaw nagapanago sa Huwag nyo man gina-entrada nga may nagkalamatay after sang vaccination niya. ang kwarta. Di huwag nyo man da na-record. Wala ka may makuha. Ang inyo na-record ay natural death. Na stroke, na-reactivate ang iyang kidney failure, daw mo na siya, daw nakumatos, kung ano. Pero huwag nyo ginadress nga napatay siya, ining fully vaccinated, sa after sang iyang vaccination. Intindihan ang Pro ko ng isa mapatay nga way gani mabaksin. COVID na! Oh, hindi ba? Ito ani dapat nga mayara ka mo sa proper explanation regarding sinan, di ba? ulo daw hindi na May cooler kita, nagadugay yan lang. Oh, sabtabi kay basi may tugda na sa saton. Muning nami ya kay na-open na to, no? Anybody sa inyo, 458-8015, no? Cooler ged. Sige, kita gid galing intensyon sinilo may ngapon. Hello, mayong hapon doon, Daray. Oo, Mayong sino ni? hapon kay Oo. Ma'am Tiray. Oo, Sa mga viewers, kag Oo. listeners. Okay, nag-view ka subong sa Facebook live ko. Why? Through radio lang. Sino ni? Nagbalik ko si Cristina Midjavilla. Christina Midjavilla ba? Long time no hear ba? Naglagaw-lagaw lang ah. Wow, nag-abroad ka? Hindi ah. Din. Dili lang ah sa kuan. Eh, Dito si- sa babaw sang alangilan. Da ka na sa kampistuhan ni Bakasyon Kanokan? lang ko to sa parente ko. Grabe. Daw, kuan ng buhay natin, buhay yaman ah. Hindi. Full bakasyon lang to. Daray, ang akon bala concern parte ni sa vaccination. Oo, nano, ang imong nga Kay kuan. last time, may kilala kami nga na fully vaccinated na, nahulog sa bayabas. Ginsulod sa ospital, hindi pa pag-operahan kay kinanglan pa swab. Amo ginagali? Ay, amo na gani, subong ka budlay gani, kay balan mo, kada sulod mo sa Surgery sa kuan. kay ulang Oo. Ti amo man na sang ako ni nablos. Ako ni nablos, kabudlay, nagbarik-barik ni sila, makon mo yung galalain ni sila, kay ang susyo bla, masaka na sa utok, ya kululbaan na. Ay, balik-balik pa, alin sa ospital, bumalik pa sa clinic, kaya requirement pa kuno sa clinic. Ambot ko na, no, ti emergency ina, bla, hindi bla? Dayon fully vaccinated na nga, swab pa. Ay, ambuti, muna eh. Ay, daw hindi ko kensindi gani nga amo sini. Ang medical express last time, si Turiaga, nakahambal, dapat. Kay, ang amon internet nagbisyo. Naghambal to sa way ko kapanawag kay daw 4 days man lang ko nga nag-abot. Naghambal sa nga, oy, gina-explicar bala ang insakto ha. Okay nga, akong fully vaccinated kay swab pa ka sa hospital. Ano ni ang hospital ka pangwarta pa? Amo na gani, may complex gani, kita mo ang announcement subong. Kung magsulod ikaw, alin sa Manila, sa Negros Occidental, biya kung diin ka man, sa port ka man, sa airport, no need na kung fully vaccinated ka. Why na kinanglan sang swab test? Pero kung wala ikaw, na vaccine, kinanglan mayara ka sang positive result sang swab test. Do, amo nang ilang, kuha naman subong, ang in-trend, di ba? Ti na ano naman na iya kwan amo nakabudlay subong ya may ginabatyag ka kaga pa hospital ka kadamo kidya sang kwanon mo niya malukdo kagid kaldero Kita nga mga senior citizen actually why pa ko yan nagpa-vaccine kay hindi ko magpa-vaccine. Ang hindi ka kuno pag akomodar sa ospital. ano naman na iya mando kay inyo mano Inuutay nga wala sada. O, kadto ka lang sa albularyo, magamot na. Kiningkoy gani, kiningkoy. Te, pares na sila niya, hindi compulsory kung nung vaccine.
apply ka na bala sang obra, way ka vaccine, hindi kang baton. Oo. Ti di na ang hindi gusto ko compulsory. mga employer ko, no? Pero Oh. ang mga gobyerno, pagid. Oh. Ang gobyerno, pagid. Ti, amo na mo. Daw ginahimo tabla nila. Ang buto na nung pagtanaw nila sa aton sini. Do hindi ko kaintindi. Kay kumuara sila sa babaw, kadambal nila daw mapati na lang ta. No? Oo, mapati na lang ta. Pati sang hambal sang aton presidente, mapati lang ta da. Pati ka man nga na ang mayara presidensyabol nga gasuyob ko, Ken? Tanan ipakwan niya ang tanan drug test siya. Si Bunggo na ang may kwan, kaya magkaranong na si Bunggo mo, daso ng katay sina. Ti president. Ni Duterte. Ti, ang balya-bala na kay Alay, na. Lain ang ginapasaringan niya, kay niya, lain ni siya sang sa amaya, ang amaya to ya, may abilidad to, niya, bunglaw-law niya. Hindi sa kapabli mag-presidente, kundi balaan mo kung sino. Oo. Ti, kung ang utro man niya, kay taga-taw-tawa niya ta sang sugilanon, nga way man siya sang daw, inablang tinaga, blang, marispito kabla siya, bilang presidente, mapati ka, no? Ti taw-tawa niya ta mo na, ti presidente ka, way ka sa may ginimo, dugan ni galiaga koken, eh. Ti pabayaan mo, kampanya mo kontra sa droga. Ti kung magdaog ni karon. Ano, mabuta ta di sa mga drug lord kag drug pusher? Amo na te. Amo na bala. Ang West Philippines nga siling nga malaka to sa masubmarine matanom to sa China sa. Nahimo na yan ni Kwan na pinglakson. Oo, pero kay nagkandidato sa yan. Amo gani daw na kapital lang nila bla ang pamulitika para nga kuno daw hero sila bla. Pero tani isang temprano pa kundi nagkuan ka to. Di ba? Ay kabudlay gid ya. Amo ni dari pamangkot ko si imo sino imo ya presidente. ang may Dios ang tagipusoon. Ati ho, kay amo gid na iyang dapat. Amo na. Sang sa magpasalig naman tao, ang mga vlogger nila nga daan, purti kapisan, muning mga project, pero way gina nila na pagwa, kundi pilato ka tunilada sang good ang ginpalapaw to gindala sa way, no? Ang krek-krek nga kwartato, ay Maria Josep, ang ay mga diamond pa to, sus Maria Josep, ay Maria Josep, ay puryagaba. Kwanta lang nagira dere. Hatag sa Ginoo ang pag-decide sa mga tao. Gabay pa nga mag-intervene ng Holy Spirit di sa panggoberno tas Pilipinas, gabay pa. At least ang akon, kung ako ngayon pamangkot mo, naga-prepare ko sa mga tao, nga mga leader, nga naka-experience sang sitwasyon sa mga pigado. Diba? Duwam lang na day. Last time, sa tangob din nagkado, disping lakson. Oo, te. May nag-kuhan man may nag-alattend. May ara Kaya man. barangay na mo niya, nan-partisan man niya, kung sino di magkado, ginabaton man. Bilib man ko da sa inyo, da kapitan da. Ling mo daw bukalista man daw. Amo na gani siling sang syudad, si kapitan namon ng warta sa SAP. Ha? Sila ya kadamo sang ila korupsyon, siling sang COA. Kuha na iya, hindi mo na may mutig. Ang kapitan niya wala pa na ina COA, kay pila man ang tuman. Nang warta sa SAP din na pangwarta nga pangwartaw. Kaya nagdonat tubla sa patay. Malain to. Malain to kay nagdonar sa patay. Hindi pero galing kay may kontrapartido nga sa piyak. Sa administrasyon, ginpicturan. Saka to sa ombudsman. Kaya ang ombudsman ng taga nila kwarta. Na-convict ang amon kapitan. Ito mo itong nasuspend siya. Pero na-dismiss man to sa kwan sa ano. Pero nasuspended gid siya. Nasuspended sa 6 months pero 3 months pa lang nakuha na to na dismiss na tong kaso. Tong 3 months. Sige na lang kay nagpa-kwan sikap, nagpaayo. Mayo naman ni dasun tuig.
Tapos, galing kinuway pa kuno kong eleksyon sa kapitan, amo man nahambal sang iban. hindi mayor blaw na, unta na yung mayor. O, ang kapitan niya, TY naman, 3 terms naman, graduating naman si Kapda. Oh, may isa pa? May isa pa? Isa pa ka-term? Hugta nyo da ang inyo nga pa, kay Mayo ng inyo da nga kapitan da. Oo, sa Mayo, gidya rondare eh. Ako yan naka-observe ko na. Hindi man gin na kami close nga miguay, pero nakitaan ko ang performance na. Kag kita mo magambal sa niya, way kuya gasalig sa syudad. Ang pundo sa barangay di mo nang ginapalakat ko di kag way kuya ga meter di sang kun ano. So muna bla, no? Di yaman na bersyon na. Gani man. Pero conforme ka man niya sa kay kapitan niya no, Villarosa. Conforme eh. Sige inyo naman na ya. Sige. Meron dere, salamat, Get. Okay. Namati lang ko di permi. Okay, salamat man. Okay. Ang pagpadamo mo sang kwarta imo ginahingagaw. Tawag-tawag ka mo, bisan sa piyak pa ka mo nga partido, pagwa ka mo di, mangkot lang ko sinungalan nyo na Tama sang sitwasyon. parang kwan blaw. Damo nagutom ka damo Para fair lang aton presentation. na nga sakit di May nagatawag pa, dali lang. Ay, nano ni? Nga gin-off mo kay Sabton Tanaka. Ay, ano man. Sige lang. Kay may nagtawag diyo. Basahon ta na yung mga text nyo kay nalow. Oy, man ko nauya, man ko sakon nga mga partner bla. Ang mga partner ko, naluoy ko, amakon mo. 15 na kabilog pa. Dali lang geda. Mabalik ta sa aton topiko karon na. Unahon ko lang niyo kay nauya ko ni sila 799 areo dali lang. Kay kung magkuan ga turaray ko sa mga isyu kung daan ko madipraan way no ko time. No? Re hindi ka lang sagad og tas kay sa adlaw sang paghukom maatubang gid ina sa amon kag kay Lord Jesus Christ. Okay. Behind the news items ang gwa naton re. Mga dakilang unggoy. Grabe mo na si 799. Okay, another one, 078. Lagoon kag Lagun kag Bacolod Plaza, Rondare, ipakudal na lang da sa ila kag sila na lang da lagaw-lagaw daw sa mga utot. Ay, kabalod sa ngimo nga kwan. 078 sa mga utot. Ay, ipos gina sila re kay busog na kayo mo. Kitaya kay gutom kundi wakwak nga wakwak taya. Hihihi. Ay, may punto ka. 071 good PM sa Radio Jo Gavalyo niya sang barangay 35. Manamyaw lang ko ginatamyaw ko lang Gabalyo family, Kalidgid family sang barangay 35. Jean family. Jean kung Jain. Jean family sang barangay Mambulak, Silay City. Mayong hapon lang da sa inyo tanan. Sakto na imo sir. Banati sila. Albi kami di sa kagpakman. Sige. Banati sila. Ay, nano ni okay. Another one. 506. Good PM. Si Boy na tambaluslos na. May apelido, digin ko na niya, hindi kumpare ko na, intindihan nyo lang siya bala. Obra na mo ni mo. Obra na mo ni. Obligasyon nakon, kag obligasyon man na nila, di ba? Bala mo ga base kita sa kwan mo. Once nga gani nga black time, may mga principal kami sina. Anong order sang principal? Gabasi lang kami sa order.
Kay mga player lang kami mo. Intindihan nyo lang bala. Okay. Si Dimi Lumayno. Sige. Dimi. Sir, sige. Thank you very much, good sir. Okay. Thank you for registered to GCash. Bo, may GCash. 552. Mayong gabi, Tatay Ray. Kag sa tanan nga tagpalamati ang evil. Amo na siya ang queen nga diamond, ang queen nga demon sa duta. Wala pula sa lista. EBB 2022. Ano ni? Good bills. Salamat po. Sige. Salamat Gido. Sige. Okay. Another one. Bata ko nag-text akon. Bow! Good evening! Bakulod non, support Albe for change. Hindi corrupt. Bow, gina-emphasize, ginilin, nagwadilyaw. Maninay! Hindi na magugtas, bla maninay. Okay lang na siya. Prayer ang kinanglan taupdan na isang prayer mo. For change, kinanglan may prayer di. No? Kay 750, good PM, Goriga, pamati lang kami di sa Barangay 28. Opod sa kay Pari Kunistor. Rini Galia. Bawo si Migo Rini, grabe no. Ginsyak pa kunin ni Migo Rini mo. Naog siya blas tricycle blaw. Tulok ko. Titulok man ko siya. Kabala mo, may nag-text di sa akon nga niya, kadunta ka da. No? Bantay ka da. Do muna bla. Ti si Rini ko niya ikaw si Ray do amo na blang approach ni Migo Rini ko sir no tane niya may mission ko si mo alin ko tinano na gali kay patawag sa ni Abil Bora mga joke kay mo lang good evening Ray Tamyaw ko na Nanay Minyang Louie Mabaw, si Bukay, si Saysay, si Clarence, si Sally, Jeffrey, Bid, Sang, Banago. Okay. Thank you, Gid. Thank you. Sa taga Banago. Okay. Ano pa? Bauga Arak na. 986. Pro, basi magsulubra karon wain tatopiko ha. Si Ray Solid, Albi kami di sa Barangay Singkang Airport. Salamat, Gidbaw. Grabe. Ang natabo da sa inyo, no? Butang tapagi, binabi may mga koneksyon. Hindi lang kay kwan, halos tanan nga barangay may illegal koneksyon. Halos tanan nga barangay may illegal koneksyon. Hindi lang sa Singkang. Tanan nga barangay. Abi, din nga barangay, way illegal connection, be? Kabalo na ang mga kapitan galing kay ginatolerate lang. Ginatolerate lang. May mga wiretapping da eh. May mga wiretapping da. Hindi ko yan magpate. Ay, sus Maria Josep. Protaining kaso sa Sigay, sa Singkang, sa inyo da, isa na ni ka-implo sa inyo kung ano nga sahi sang kwan. Sang leader ang aton nga mayor di. Kuhaan nyo ba siya? Butang taba giben. Giben nga may mga pilferage. Magsiling ka pilferage kundi daw nagkawat ka bala sang kwan. No? Kalaway nga term mo. Ang 300 daw mga kawatan. Daw mo na sang kuryente. Daw mo na. No? Ti krimen na kung talong tagid mga kriminal kamo nga mga kawatan do mo na no given sa amo sina nga aktwasyon Daw, misandalon sa ospital, hindi na mahinga. kay bala mo hindi man kuya mag-tolerate yang magsigi ng pilferage mo Masakit to. kay bala unfair naman na samon Ano rason kay man ti tuod ka mo day ang nagausar pero gina-charge mo na samon mo ginadivider na sa kuan gibla active
payment yan namon. No, Gasulod na yan mo. hindi na Pro, dulaon ta na nga aspito. makalala na imbis nga Butang ta pa nakasala ka mo. na gobyerno sa Ti kumo kay Sibing Leonardia, isa ka Iloy sang syudad sang Bacolod, ukon si Mayor Evelio Leonardia bilang isa ka amay sang syudad sang Bacolod. sa Bacolod. Duwaning identity mo. Duwaning identity. Kung mag-address ka kay Mayor Evelio Leonardia, siya ang amay. No? Kung mag-address ka kay Bing Leonardia nga Mayor Bing Leonardia, siya na ang Iloy. So therefore, duwa ka role ang iya ginahandol sa aton. Samtang Debla? Iloy na siya, amay pa siya. pa nag-iya, syudad niya kung diin ng mga Kay ngalan sang babae ang Bing mo, hindi bla? kag Bing? sa amon, halos tanan get Oh, di ba? man gihapon kay may buaya di sa banwa kwarta ang git. Ti ang aton ginapangita kay kumo siya ang amay kag Iloy, gindi para yan ni. 300 sobra mo. Ti paras na kabataan mo lang. Nakasala mo na utdan hindi kayhan mag-intra, magambal. Diyan ay pa siniko dali lang. Ano na ang nakuan sang kabataan ko haw? Abi istoryanta. Pila ang nakuan nila, na-consume nila nga mo gina. Di bla? Kay manti ara sa mo ang pagkailoy, ara sa mo ang pagkaamay. Di ba? Ti pabayaan mo da iya. Oh. Meaning why siya nag-care? Sa ano man, butang na pa nakasala bata mo. Oh. Ruti ka, kabataan mo na. Ara na under, pumuluyo mo na mo. Di ba? Amakon mo 300, padulman mo da. Oh. Oh, about kung may ginakwanda. Gaulusar da sang kuan ako gapapo kung napo kung daan tinanang napaso bla kinanglanon ko gina. Oh, di ba? Ti kun ano ba may masakit tunda nga porte kainit sang tiyempo sa karon. May lang kun gaulan-ulan. O ti kun na hapuon na isa sobrang init da kag ma-stroke. Ti kun din naglaen. Napag-anunsyo, baksin Ang sala aw kinanaya sala way ko di agapin niya sa mo sina ang ginatan-aw ko nga anggulo nagadugay galala nga galala. nga di parahon hindi kay pabayan Gobyerno sa Bacolod. kag hindi lang niya mo ning natabo ang sabilya muntiya mo man to Nagadugay sa Herbo Buena to siyen ka mga pumuluyo to ginwasag man to. sa Bacolod. Oh, kung sabagay, ara pagani ang iya yung city legal officer na city legal men niya to, mga casual to, di ba? Yeah. Amo tong nag-assess. Oh, tingagin tolerate. Ngagin tolerate. Kay ina nga mga kaso, hindi niya gani iya siling karon lang na adlaw. Dugay na nining pilpereds, dugay na nada o galing kay ang question. Kay nagtipyok si Cesar, distrito. Kung why nagtipyok ang mga distrito, do you think ka maabrihan na da? May mag-tsutsuwa sa siniko? Hindi pa masaligan, wala O hindi ba? kag wala gid may natuman, iya nga plata Galing kay may nagtutok, gid. napili sang siya ang Kay ti nagsaylo na sila sa kay Albi mo. amon kinahanglanon. Ti kundi pinakakas. Natigul O, ti hindi para. makit Instead nga di paraon mo, ginpabayan mo. gas nga ipakaon mo sa amo. Ti abi kay Mayor ari lang tanawon mo Mayor. Hindi kay magtanaw ya sang imo yang kwan rival kunano. Yapur Ang tanawon mo kung may rival ka man kag sa wala, di paraw mo ya pumuluyo mo. Amo na da hindi ka magkwan sa advice sa mga ibang dagatsutuwa si mo. Amo nang palain si mo da. lig. So, Ang mga nagasutsot si mo kag nagaintriga. wala ka nakita. Tanawa na kundi nag-usoy ka sa hindi amo nga dalan. Taara si mo Oh, nga akon wala ka nagpabaya. Ari si Albi de? Wala si Albi. sa babaw. Amo nang tanawon mo, Bing. Tarta imo ginahingagaw, apang imo nga Di tanawan ni subungo, responsibilidad mo ni Bing, hindi na responsibilidad ni Albi. Ang mag-disponer da sang kwan, sang generator.
nagutom kadamo pa masakiton. Ano yung kalabot-labot ni Albi di man? Kagastaya subong di mabati. Ti ginagrab yan kay weak ikaw nga klase sang leader. Warat-warat kagid kay ako ano to nga mga transaksyon, amo to yung gina-attender mo. Anunsyo. O ginapalibugan nyo naman kung saan unang materialize, kag maitso ang pagdihon sa mga kontrata sa SM, sa Manukan. O, di ba? Na sila. Amo na yung ginatutukan nyo, kung diin kamo yung makagain, dito kamo. Why kamo gatutok sa mga problema, sa mga pumuluyo? Galala na Amo na yung utok mo yabing. sila. Tuod na, amo nang utok mo ya. Ulod ya. Kung paano kaya makakwarta. Kita mo bisa lang imo posisyon pagka-alkalde gani baligya mo 300 million, hindi ka mahuya sina, sabton mo na. Kay gin-publish na ni kuan mo di sa unoy. Naglagas ka pa kay way ka hatagan sang 300 million, nagpaus-os ka pa 100 million. Ako, ano ka nga klase sang pagkatawo? Tad niya kung diin ng mga tao. Tungod lang sa 300 million, bayan mo mga tao mo sa grupo Progreso? Kay maaliluya ka lang ya, kay nakabaton ka na. Ano man? Nakao. Ano ka nga klase sang kandidato? Wala gid. Ano ka klase sang pagkatawo? Leader ka gid o kon leader ka sa kun ano? Kan kag siya pa Oh, di ba? nagpadala. Una-una, habla, Bing. Kinahanglanon. Ngayo lang ko pasensya kay kung kaysa daw kadula, respeto ko sa imo, tungod nga lain niya ang imo motibo. Panghatag bugas nga Ibalik lang bes kaulingon mo nga na ngayo ka sang ariglo sa kay Albe, 300 million. Kung matarong kang klase tawo, patalang-talangon mo yung grupo mo? bakulod ya kurap nagakurap na. Kadamo nga pigado. Oh, di ba? Primero, nagsara ka. Dason, bilyar ka naman subong. Ano nga klase ng utok mo? Bisan Di ba? kamalig. Hindi makitaan sa mo ang pondisyon sa gusto nga panggoberno bingtod na. Nga presensya samtang nagapungko ang kwarta. Lain ang imo ya motibo, kita mo nagdinalagko ka mo ya, may mga share ka nagali ya. Stockholder ka nagali sa mga dlagko, mga Pitronda, mga Ayala, SM, Maria Josep Santisima, pila pa to, kabilog nga mga dalagko nga mga kompanya. Katama sang Grabe ka rin, ano? kadamo nagutom kadamo. Samtang kami diya, ginpantos mo, ginpakaon mo sang NFA, pinakabaho, kundi ito ang dunot nga pagkaon mong ginatag mo sa mundi. Ay, naganoano kay mo yaman. Corona nga sakit. Di na nga sa magaluhod ka kay mama, miriling mo daw katudtuod sang luhod mo. Anong ginaludan mo to? Pino. Gobyerno sa bakulod daw hindi na maagwanta samtang nga Mo daw ka formal si mo kag reliyoso. nga ipatinad. Yang ginabuhat mo ni, mayo ni sa mata sang Diyos. Kurap nga Oh, mitlang tanan di. daw hindi na Hindi ni tani bagay ngayon tatana di, pero ginapukaw ko lang imo nga konsensya. maagipatin. Basi matandog ka. Gana. Gobyerno Basi matandog ka. ya kurap na. O si sa ang konsensya mo, Bing Leonardia. O si saa. Kung may Diyos ang tagipusoon mo. Haha. Kung may Diyos ang tagipusoon mo, nga pabayaan mo mga tao di, makon mo na kabatas kaya. Hindi ka ni magkaon ang ido sang bugas nga ginatag mo. Dumduman mo nga ginuli sang barangay 26 ang bugas nga NFA mo. Oh, may lang gani kay misyonary ng Kapitanda. Alustan nga gatingo. Dumduman mo to. Galing kay ginpunggan ng kuto ni Bart Orula, hindi ni Sagad Kwan Ray. Hindi pa masag. Kay bata ko na. Ay nahimo kag wala. Mabutang salang-alang kay hari ko sa grupo Progreso. Hindi lang ko daw jutan lang ko magambal grupo pangawat. Nahanglanon. Di hindi ko na mahimutig. Miguay kami ni Bart Orula. Kita matamis nga yuhom sa Igin pa kwan niya lang kunya kalmahin na lang na. amon. Gobyerno Kabaluman tong bata. Kadumdum ka to, Beng? nagadugay gan. Oh, ngaway ka mo nagsalabat at the time. Wala. Ling mo 40,000 ang kuta nga talagaan mo para sa bugas kag noodles mo nga expire. Imo nga ginpasalig. Iba Ti pila ka barangay ang gin-series ko to nga interview. bisan gamay. Suno sila nag-an sila sa DSWD, sang DSSD. Bisan gamay. 1,000 to ang nagtupa sila. Aw 700 kaputos. Di na ang 500 kaputos.
ka napaki. Hindi lang to isa ka kwan, bisan sa mansilingan ginkating nyo man, halos tanan nga mga barangay ginkatingan nyo. Bisan dalon sa ospital. Baho na nga bugas ginkatingan nyo pa. Ano nga klase ka mo man? Kadamo na gutom, kadamo. Grabe ka pang lakaak kadya ang ambot ko na anong espiritong nagsululod sa inyo. Kung anong bulong, di mainchin. Grabe nga mga espiritong inyo yanong. Corona nga sakit daw Do hindi ko why ko nugambal sa inyo. anunsyo. But Do kung pagustuhan ko lang, siguro kung hindi ni on the air, ambot lang nano ayang nga mga tinaga maabtan nyo sa akon. Dali lang. Correct gid Sir Ray. God bless Sir Ray. Solid albi kami diya sa okay. Thank you. Inyo naman na why ko hindi ko mag-encourage inyo kung sinong inyo nga pilion. Kaya ako gambal ko sa inyo. If ever pungko si Albi, mark my word. Basta may corruption, pangitaon nyo si ALEJANDRINO kay ako makakwan. Tagain nyo lang ko sa mga datos. Amo na, ako gatanaw ko subong formal nga klase sang tao ni may projection, may vision sa syudad sa Bacolod. Kaginatanaw ko na yung magalain ang syudad sa Bacolod kun si Albi. Muna gabay pa nga wala lang sang korupsyon. Wala lang sang korupsyon. Nami pagid na kung makapungko si Mayor Albi, may ara siya compose ang KBP Negros Press Club. May ara every week nga programa si Albi nga malabot siya sa Pumuluyo. 3 hours! Kung amo na yung plano ko, i-suggest ko na, Mayor basi kung kwan, makahambal ka sa on the air, may mga Facebook man ta, live streaming man ta, kung sinod ang makalabot si mo pamangkot sa mga anomalya, pati barangay ni makorek ni mo. wala na sila gad. Pati barangay ang sitwasyon sa barangay, makorek ni. Kadamo nga pigado ga asa sang Kuning kaso planuhan mayo si Kong Albe. BKBP put up ta sang weekly program. Tanan nga stasyon, coverage, Facebook maker, vlogger, kung sino those who are interested na mag-cover. Pungkuan ko ni. Ano mga problema Kwan? Okay. Barangay 1, may problema plaster. Daw mo na bla. Okay? Note down sa sekretarya. Tagaan attention within 1 week. Daw po na. Ginakwan ko lang na yan. hindi mabalaan kung anong bulong. Gabay pa nga nga mga programa, kay dra naton makorek ang sistema mo. Imo panganib Ang hibubunot sang Pumuluyo. pang sila pagaan Kay kung hipos lang ta nga way kabalo nga aton alkalde, ano sa Bacolod daw. ti daw gasulod sa kwanbla ng kutso-kutso. Na sila gad. Pero kung may ara programa nga aton alkalde, weekly program sang KBP in cooperation sang Negros Press Club, any other sang media organization, blogger or whatsoever, no? Presna, mayara problema barangay 1. And sulod, tag lang plaster lang, why na sang kwan ay plaster lang amuni muna, kapitan amuni muna, why gintuman ang SAP. Bangko Note down, usisao na. alangga nga syudad. DSWD, ginpanin kami sang payroll, pero why man nagpanwildo ang DSWD? Why man nagatag? Note down, usisao na. Buaya di sa ban. Drasalis, mareklamo ko, Mayor. Kay ginpakapot lang ko sang 6,000, pagkatapos ko pakudak, ginbawi sang barangay. Akan Di ba? pili sang siya. Patawag. Tawag ang kapitan. Ano na? Nga nagputo-off lang na. Nga tiguluto. Di ba? Pakita. Makorek naton. Inaya sa akon lang na idea. Depende na kung i-absorb ina nga idea. Agwanta. Kumpurme ka mo hindi! Lala nga gan. Noton. Nga Hindi man kumalam. Basi, suggestion lang na akon. Pwede pa na
kabawi si Mayor Bing kung ano ang kaayuhan sa mga tao nga pigado. Makaluwas sa imperno. Si Lord lang na bala. Hindi na tayo magkuhan sang iya kaluwasan na. Iti si kuan gani, si Dimas gani nga nagako to nga kawatan gid siya patawag pa siya kagin bit-bit gid siya sa pakadto sa kuan ginarian sang Dios, ibla. Kag si Barabas ginpili pa naton si Barabas hamugin niyang katabo subong. Ay, history repeat itself. Ini mga biblical ini siya subong nga kuan, mga mensahe. Tanuan nyo, tuliran nyo bla. Ang pagkadto, transfer ni Albede, Jonas inang history. Bible story na ni Jonas. Tanawan nyo bala. Tanawan nyo. Abi, for all people. Sino nagdahom? Nga si Albi. Nga si Albi. Abi, dasunang amo nabla. Kuan na nimo ako gatanaw ko na may divine intervention. Hindi niya laglawog nga sumpungon mo si Bingdi sa Bacolod, hindi niya laglawog. Dako niya nga huol ang ginatag, kita mo galukdo siya, ma-provide siya sang ginpangutdan kuryente sa singkang. Provide siya sang generator. Iyan ay personal. Inakuntani nga responsibilidad mahimo na sang syudad sang Bacolod. Kay ti kwarta sang Pumuluyo kuntani igastos na da. Di ba? Para kita nga magreklamo nga baklan sang generator ang singkang kay nautdan. Tax naman na sang Pumuluyo ang ibakaldan, di ba? Ngaway siya nagdipara sang mga ginpang kakasto nga kuan sa Herba Buena, sa Villamonte. Kita mo si Albi pa nag-offer. Nya i-offer ko na nga konduta, imaginabla. Lala na imbis nga ipatin. Nakahimo sina si Evelio Leonardia. Rap nagako. Di ba? Amo nga pigado ga asa sang Butang balon wala sa iya ang Kristohanon nga tagipusoon. subong nagatulog na Wake up na, Mayor, to na. tinira Tanduga ang imo Kristohanon nga balatyagon. panago sa sulod. Gabay pa nga gaynunod na kita May mga presensya samtang makapanumbalik tablaw. asimo bulsa wala ka may Hindi mo na tuod, Mayor, makuan mo na mga share-share mo. Grabe na nga manggad ang imo, Mayor. makang kwarta imo ginahingagaw apang imo Kung tani ang katapusan mo nga kuan, hatag ka na sang ultima mo nga mga programa nga nang bisan nagdiskarte ka, may hambalon, hindi ka buyayaw ang tao simo. mabalaan ano rason kag astaya subong Hindi kaya ang kada transaksyon mo subong, wamakon mo na yaw, tuyo, sikreto nyo naman nga ibaligya, i-privatize ang manukan, imaginabla. apang sila pag Nga ginalimbong nyo ni. kuno bulong kag ipasampol sa Pilipino gobyerno Nga ginasikreto nyo ni. na maagwanta samtang O sinoda ang mga kampo da nga may mga maalam da. Buligin nyo ni ang kwan niyo, ang manukan niyo. Kay kung magipos-ipos ka mo, posto ginagiho na, subong ginadiho na, ginabalay ng mga kondisyon di. wala na sila gan Ginabalay ng mga kondisyon di. nagakurap na Makibot naman ta, waay natasang slaughterhouse, waay natasang basurahan, kay puraw privatize, waay natasang basiwa, ining manukan, tapat naman ni, dalasa naman ng siniko kuning kaso. muna ang buaya nga gapungko di sa bangko samtang nag Bawa ka damon-damo, oras naton subong bawa, bebe, tutok tadianay ha. Tutok tadianay, kaya daw basin mag-clog up naman ni sunong. Good PM Rondari, may-ari gani kapitan nga naga-illegal tapping sa kuryente. I-text mo sa akon! I-text mo sa akon! Kung sino na nga kapitan na, din nga barangay na, kanon mo, kuan mo, mag-agi ka bala, kudaki lang, may mga cellphone ka mo may kamera, igiwaan nyo sa legal block ay tanong ta, ako ang mapausisa na siya, pastor nga ator, mayong apon,
Solid pakal kami ya. Pakyaw, kalaw, albi ang demonyo. Ano ni? Albi ang demonyo nga damol kilay islan tana. Kalaw albi gali sila nanong pamasa ko man. Nag-post man ko ya. Pakyaw, kalaw, albi kami. Muna iya. Ang demonyo, butangan mo das. Kaya ginasugpon nyo. Kamahin nyo man. Ang demonyo, nga damol kilay, islan tana. Sino to? Si 521. Okay. Another 906. Pemre, mangkot lang kami, ano ang pulos? Sang baksin, nga damo, man fully vaccinated, nga nagkalamatay man. How? Napatay lang sila sa ilabalatian? Dapat may proteksyon na sila. Tingaan napatay man sila. How? Kaga daw ipit pa nila ang mga tao nga hindi magpabaksin. Hindi man na compulsory magpabaksin, di bla? Hindi gani. Pruti kung kinanglanon mong employment, ma-undergo kagid sa vaccination. Hindi na pwedeng, hindi ka, kuan kay requirement na 679, Tito Ray, sigurado madaog na si Pacquiao. Ang baysya si pastor nga impostor. Para sa mga puti, bayo. 679. Ay, mga langit. 879. Okay, good PM Ray, ang paglaom sang amon SAP. Magmiyon na si Albi ina, mabulig na siya. Siguro ko makorek gini. That's why ganin SAP nyo da sa Granada, bla. Kadako gid kuntani, mabulig ni Dindo Ramos mo. Konsyal Dindo, kung nagamonitor ka man konsyal, buligi na ang kwan. Kay kadako sang poder mo Kadako sang poder mo, dako gid ang mahimo mo bilang isa ka abogado, isa ka former kapitan, kag at the same time, isa ka konsihal. Nga hindi mo ni pagpatawag si sinutol ko no, si Glenn. Ikaw na o si konsihal Dindo Ramos. O si nga ang aging pasubmit lang si Kapitan Talimudaw sang pirol. Naigin pasa ng pirol, wala mangyakapon ka to pa. Anong purpose to? Di nagkadto tong kwarta. Kay once ka may pirol, may kwarta na. Hindi bla? Corona, wala ka na pakitungod, ara ka na sa babaw. Ang pagpadamo mo sang kwarta imo ginahingagaw. Apang imo Kung pila ang instruction sang DSWD, ngay mo ang pirol, may appropriated budget na siya. damo pa masakit. May na-allocate na siya. Amo na nga kung pag-inchindi. Taya sub Tingagin panen si Kapitan Talimudaw sang sobra 326 ka mga pumuluyo sa second tranche sang SAP punubulong nga wala katupa ang kwarta. sa Bacolod daw Di bilang konsyal sang syudad sa Bacolod at the same time, nga galala na abogado kapag kag former kapitan da, gobyerno sa Bacolod yak i-involve man kaugalingon mo da sa community mo, councilor. samtangan Di daw na, no man, ikwantanay, hatagi lang ako, isang, although masakit man na sa akon, nga ikaw gintandog, kay ti amigway ta. Pero the fact nga ang akon intensyon, why sila dangpan subong sa akon anong mahimo ko? Why ko mahimo, pero ikaw may mahimo ka. nga tawo dis Kaya pasaran mo na sang resolusyon, address sa DSWD na tang nagasin to question regarding sang second tranche sang 326 ka mga persona. 326, imaginon mo na. amo na tawag O si Saalang nangatingo ha nga hindi ka kausisa kay ikaw ang konsihal da. Buligi da kung sino ang committee chair na da. masali At least nag-take initiative ikaw, hindi bla konsihal Dindo Ramos. ay iya mismo na tapat Tikon ako,
asus. Dalagan Kung hindi mo ni mahimo, Counselor, bisan ako, basi kung hindi ko kadumdum sa ngalan mo sa tion sang eleksyon. Amis ngayon Tuod na kung hindi ka di magintra. pakaon mo sa Basi hindi ko kadumdum. Mangayo lang ko, sorry si mo. maagwanta Unta-tunta na yung pag-amiguhay ta. nagalala Kay basi malipat ko sang imong nga ngalan. sila gana Diba? kulod ya kur Hindi pagdulaan pag kung priority yan yung pumuluyo mo. Amo lang na yan. lug na lang sa kilid Kita mo ang taga Silayo nga pangayo pa di bulig sa akon, imaginable na. Oh. Ano ko yaman? Si ALEJANDRINO nagalaghap pa ya sang iya yang delivered. wala ka may makuha ara Hindi ko ya pareho sa inyo. napakitungod Ako ya nagapangita lang kuya gani sa mga sponsor sa akon. No much more kamo, pero ginadangpan ko sang tawo. Wow. sa kagaw Kamo ya na, kamo ya public official, kamo ako hindi public official. misyon ta subong kadamo na gutom kadamo pa masakiton Pakyaw ta kay Makidyos, iyan ni kuan sino to? Sige. 396, okay. Inyo na mayong hapon, Tatay Ray. Ano ba tata ikaw? Tatay Ray, sang Pumuluyo, sang Bakulod, kag sa tanan, nga tagpalamati, monitor lang kami di sa barangay Sumag. EBB, picture ko na BBM. EBB 2022. Wala pula sa lista, kaya los tanan nga pula, puro gina. Hindi na niya. Puro gina pulahan. Singanan nga hindi ko yung mag-cater sang gina-address nyo yung kwan kay may mga amigo ko da, no? Prangka ko sa inyo na ngidlisan ko, mag-address ka mga grupo pangawat ng ngidlisan ko. Patal nga klase address na. Kalain, no? Pangwalwala, Tatay Ria, pangwalwala ang mga buaya kag mga bakunawa sa takas. Salamat gid, halong Bakulod, God bless. Sige. Bibo smartphone. Mga nga kadala ring Bibo smartphone ni. Sige. Si 396, okay ba? Grabe, no? Tupa nila na sa impyerno. Sige. Hindi ta magusgar sa tao. Kung makasuggest ta, taglante. Okay. Ang sungad na bala ni Joe, daw sungad ka baboy, nga Bisaya. Sino nga Juman? Tani pariyo sa imo kinaiya ang aton mayor ba? Hindi man. Hindi lain ang aton nga kwan kay may mga individual karakter kita mo. masakiton lala Way taga Plarias bisan ang aton gani nga tammark. mabalan Ang front naton gani hindi Plarias, ang aton immune system hindi Plarias. kitdogin himo panganig Di ba? na naghalin apang Di ba? anunsyo baksin niya kuno bulong Lain-lain amo na ang will nga ginhatag sang mahal nga Dios sa aton kay ikaw mismo kita mo way sa naga-pressure sa aton nga mo gina patiyan siya kung hindi. ana Di ba? gubulod ya Nagatag siya free will sa aton niya kung pati ka sa akon di ari ka sa akon. tangan nagadu Pero kung hindi ka magpati sa akon di sorry Sila- pangitaa gobyerno sa Bakulod ya kung diin ka. up na Mo na da, di ba? Iman ti Diyos gugma siya mo. Ginatagaan niya ta sang paino-ino. Ginatagaan niya ta sang kinaalam. Agkod nga matunan ta kung bala diin kita, diskubrihon ta nga muni, muna ang partis kalo. 703, okay? Si Dindo kung hindi niya okay, hindi na siya magbulig
Bert ni sang Granada. Bert, daw kasakit ni sang imo tinaga, ginkat ko lang, no? Balan mo ti taga Granada, ikaw not unless kung ikaw nang magambal. Balan mo sa nasiling nyo na, amiguay man kami ni. Prote ang masakit mo din nga tinaga. Ay, i-meet ko lang anay, no? Sige, sorry lang ha. Basta mo lang na. Good PM. Daddy Ray. Ay, anak ko naman kadamo ko sang kabataan now. Diri sa amon sa ang imo programa wala data pero tanan kami bala gautoy-utoy kadlaw si imo itsura happy kami sa imo bisan law ay ka kagwapo sang jokes mo. Ay, kamang sutil. 679. Kita mo gilang ko mga utis giniya. 998. Hindi ko affected. Bahala ka mo da. Mati ka mo kang sindi. Bahala ka mo da. Tito Ray, ini nablos ko naman. Abi ang drama artist mo, inaya kabata pabati-bati kami good PM. Kag ang Paskwa namon ha. Ay Diyos, tulain ni. Ay, kamuya nga mga ubi ng Paskwa sa akon, hindi kayang tigulang ang mo pang Paskwa sa inyo. Eh! Oh, hoy. Okay? 5 minutes more to go before sa aton end sa aton nga programa nga kabyanan. Dala na imbis nga At least mga kabyanan, sa karon nga panahon may nagtawag, abe tanon ta. 396 kapila ka na magtawag. Sige lang, 396 waita kwa na. Okay. Another one, may nabilin pa nga isa. Why naman? Okay, tanong ta kung may nabilin pa nanong sistema. Why na ara gid siya. Si 479 nakaingagaw pa siya. Good eve Maninoy Ray, ga-monitor lang ko di si Yado ta naman ka Clinton. Sige, Yado. padalagan Ay, Maria Jose. kinahanglan sa Sige, at least why nakutang na pangbasa ko na. Grabe, ang akon nga text. 39. hindi na Karon may ngagaw pag na sila, why na ko programa may ngagaw pag na. imbis nga Ano pagbasa ko kung hindi na kamo kakwan, subong tanin pambubo nyo na galing ki delayed gurong delivery sang o kung pagpasa sang smart to kon smart to globe la. No, may mga delayed. na lang sa Sige. tiniran bisan gamay lang 5 minutes more to go mga kabyanan. At least gina-remind ta lang sa karon tion. mga Kinanglan na updan naton sa pagpangamuyo ang aton pagpili sa aton na mga kandidato sa karon sa nasyonal kag sa lokal. Kay kung ikaso magsala kita basi kung makibot lang ta bala. apang imo Kay manti may mga ginpagwa ang aton presidente May isa ka presidensyable. Lain ni siya sang samaya. kadamo na Iniya tago ito ini siya. lala na nga sakit Makikomunista pa ni siya. Grabe yung mga address ni Presidente Gong, no? ang pagpalakat sa Ini siya suyo pa sang cocaine. anunsyo Ti amo ni ang discoveryo naton kung sino ni. Kay kadelikado ni mga kabyanan. Abi nyo laglahog lang ni. nagad Kung magmatuod ni ngambal ni Presidente Rodrigo Duterte, wala na si anong tabi kung mag-presidente ni siya? na gobyerno sa Guro amo ning pag-anaw, guro sa mga drug lord, no? Nagalala Basi ang ginpamatay to, guro nagligad to, magbalangon to. Nya tsansa na mo ni. kurap na Ari na nga mo nga daking kay ti cocaine na giniyang iya natiraya mo. Amo ni nga lalungan. yasang Sa naga-monitor bla,
Kamusta Ang inyo kabataan hindi aware sini. banwa Bisan ako nakibot ko sa bata kong bahay karon lang sa bang Apo nakibot ko. si Nadia Nya mo ni pa nga mo niya nga kwanyaw. Waay ling ko waay kamugali kabalo sang history sang Pilipinas no. pinabakulod nun kag Ko kadelikado na number 1 gina sila nga kwan. manlihat May gina-claim patada subong hasta subong. nakaon. Galing kay manti lingko may mga times nga kisa ang nagakalapot da nga ara sa gobyerno masilaw man sa kwarta kuno piran kada. Padala Posisyon mo lang mo signature kag approval. nun A bilyon na yang makuan mo ya. guluto Maganar mo ti hindi ka pa na. is nga yuhom sa No, isan mag-resign ka dayon. kaon mo sa amon. Gobyerno At least may bilyon ka na. kasamta Amo nang lakat eh. Hmm? nga galala na Oh, imbes sige, nga thank you very ipatingan, much. wala na sila gana gobyerno sa bakulod ya kurap na Gwapo lang kay Ria. Sip-sip ka naman imuya. At sige, kagwapo lang kay Ria. O sige si 396 313 ang maayo ta may dugo Ramos ang presidente ta nga si Fidel Ramos, si Dindo Ramos. Sige. Hindi ko ganit ni mamitlang. Kamu lang ya mitlang sina iya. Ang mayor ta. Sige. Hindi ko magmitlang kay Kalaway. Ako ginapabasa nyo eh. Nabutang nyo ko stirong. tulong di Kamu lang ya. makalakat Hindi ko. sa nga sakit daw ginhimo Hindi ko gani magambal nga grupo kawatan na ay tapos ma-text ka mo ya sa mga tinaga nga kwan. sa bakulod Kung may mo pa-interview ka mo, pagkilala ka mo, kaga na. Galing way natatay mo, ayun bot ha. 1 minuto na lang nabilin. nga kurap na Upod sa kay Chief Engineer Glista kang gadugay yan kay Engineer Nonong de los Reyes, Engineer Tocayo Correikang, kurap na subong man ang akon nga Master Sergeant Noni Saldavea, nagsubong man na Colonel Mike Sarvanya. kamusta na Kubos ninyo nga alagad, ALEJANDRINO. Mayong gabi sa inyo tanan sa Lunes nga edisyon. Bye-bye. ko di sa bangko samtang naga si Nadia pinalangga ang Ako si Vicente Francisco, 49 years old, taga Tugigaraw. Kadalasan kasi puro lang ako sa tapat ng computer. So kukunti lang yung tulog. So yung stress sa mata talagang napakahirap. Talagang kawawa ang mata. Laking tulong ng iBerry. Mula nung nag-iBerry ako, halos wala nang gamit yung salamin. Kaya salamat talaga iBerry. 6 na oras wala akong salamin. Diretso ako sa computer. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury Drug at sa mga suking butika sa inyong lugar. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. DYKB Radio Ronda. Parang hindi sila nag-uusap. Tara. Ontiveros. Welcome to Newsnight, where we go above and beyond the headlines. Tonight on the program, President Duterte had strong words for China for its recent illegal acts in the West Philippine Sea. He called out the nation before leaders of other Southeast Asian neighbors. The government again rolls out COVID-19 booster shots, this time for senior citizens and immunocompromised individuals. And another milestone for world-famous Korean group BTS. The group is the first Asian act to win Artist of the Year at the American Music Awards.
Days after the Chinese Coast Guard blocked and fired water cannons at Philippine boats in the West Philippine Sea, President Duterte has called out Beijing over the incident in a special summit with the Asian superpower and other neighbors in the region. Mr. Duterte, who rarely rebukes China, says the rule of law is the only way out of the dispute. China, which claims almost the entire South China Sea, meanwhile says it will not bully smaller countries and will always be a good friend and partner of ASEAN member states. As our Tristan Odaldo tells us, the Philippine government has the support of other nations. President Rodrigo Duterte slams the Ayungin Shoal incident where 3 Chinese Coast Guard vessels blocked and fired water cannons at Philippine supply boats on November 16th. In a summit between Beijing and the Association of Southeast Asian Nations or ASEAN, the president expresses concerns on the incident and calls on parties to exercise restraint. Mr. Duterte adds that the issues on the South China Sea cannot be solved by force. We abhor the recent event in the Ayungin Shoal and view with grave concern other similar development. This does not speak well of the relations between our nations and partnership. The president also urges China to stay committed in finalizing the code of conduct in the South China Sea. In the same special summit, Chinese President Xi Jinping said, quote, joint efforts are needed to safeguard stability in the South China Sea and make it a sea of peace, friendship, and cooperation. But China previously accused the Philippines of trespassing. Meantime, Defense Secretary Delfin Lorenzana says that the supply boats resumed their mission and are expected to arrive in Ayungin Shoal tomorrow. Lorenzana adds that Chinese Ambassador Wang Zhilian assures that they will no longer interfere with the mission. In an interview with CNN, Philippines Western Command Chief Vice Admiral Ramil Enriquez says that it took some time to repair the boats following the encounter with the Chinese Coast Guard. Always do it by air. Kailan malilimit? Actually, tinanong ako kahapon nung isang senior officer, bakit hindi nyo padala ng helicopter? May dala kasi tayong malalaking bagay tulad nung mga tangke ng gasol na hindi na magkasya doon sa chopper. So, the most economical and viable option that we have is by boat. Westcom adds that based on their monitoring, only 2 Chinese Coast Guard vessels remain in Ayungin and there has been a significant decline on the number of Chinese militia boats in the area. Other countries showed their support to the Philippines following the Ayungin Shoal incident. The United States, Japan, Australia, Canada, France, Germany, and the European Union say that countries must comply with UNCLOS and uphold the 2016 South China Sea Arbitral Award. Tristan Odaldo, CNN Philippines. Over the weekend, the team of presidential aspirant Ping Lacson received radio warnings from the Chinese military while on board a flight to Pagasa Island in Palawan. Approaching our business. Please stay away from this area and leave immediately. Action is unfriendly and dangerous. This is Chinese TV. You are approaching our military alert zone. Leave immediately in order to avoid misjudgment. Our correspondent George Cahilas and his crew, who were on a separate flight, also said Chinese authorities radio challenged their flight a few minutes before landing. Their pilots say it was not the first time they experienced it. You are reporting on accurate. No more than 90 people. Keep them ready. Please leave any... nasanay na siguro. Nine-nervous de pero territory natin to, sir. A number of Chinese vessels were seen swarming the area. Lacson visited the island to check the situation of locals there. The presidential hopeful earlier said the country should not be a pushover in its own territory and that apart from filing diplomatic protests, the Philippines should ally with powerful nations. Two more groups classified as high risk for COVID-19, senior citizens and persons with underlying illnesses are now eligible to get booster shots against the disease, included are those living with HIV as well as cancer and transplant patients. Our Chrissy Lima Tulak reports. Leah Junicio is a retired healthcare worker. She is a senior citizen and has diabetes. On Monday, the government started providing booster shots to senior citizens and people with underlying illnesses. Junicio is one of the first people in East Avenue Medical Center to receive an additional dose.
I had my first and second dose in other country, in Saudi Arabia. So I need the booster shot. Kasi parang feeling ko yung vaccine medyo humihina na. Booster shots are administered 6 months after the completion of doses. Senior citizens and people who have weak immune system can choose if they will be getting the same vaccine or a different brand. Dr. Nina Gloriani of the Vaccine Expert Panel meantime warns that those who will choose a different brand of vaccine are at risk of having more side effects. Heterologous na boosters, yun ang may data na mas marami ang nagkakaroon ng reaksyon. Yung reactogenicity is higher. Hindi naman talagang nagiging severe, pero mild to moderate pa rin. Pero mas marami ang nakakaramdam ng side effects pag iba ang itinurok sa kanila. The Health Department issued the guidelines only a day before the rollout. Most of Metro Manila mayors were not able to implement it today. The agency says they already informed regional health offices and LGUs about the protocols over the weekend. Qualified vaccinees may just bring their vaccination card and valid ID. For the immunocompromised, a medical clearance from their physician is also needed. Vaccination sites should have a separate lane for the booster shots. Kwarto ng mga babakunahan ng booster kesa dun sa babakunahan ng primary series para wala pong magulo o wala pong magkakapalit-palit kapag tayo ay nag-umpisa na po ng bakunahan. Kailangan po tayong makapag-delegate din ng special lanes para sa ating mga nakakatanda at para po dun sa mga may comorbidities na hindi pa po sila nababakunahan. For now, booster shot is not recommended for the general population. The Health Department is still waiting for the final recommendations from the World Health Organization. The MMDA recommends LGUs to avoid allowing walk-ins and to inform those who will be receiving their booster shots beforehand. This is to avoid overcrowding in vaccination sites. Those who want to receive their additional doses in another area may register in its LGU. Chrissy De Matulak, CNN Philippines. Following the rollout of vaccines for some programs in higher education, the University of the East in Manila has reopened its doors to dentistry students. The school recently got the go signal from the Commission on Higher Education to resume limited face-to-face classes for clinical requirements after almost 2 years. For students and teachers, the in-person setup is better, especially for programs that require hands-on practice. Face-to-face, kahit risky, pero kung ipa-follow yung protocol, yung guidelines, yung infection control, magiging okay naman po. The manner on how they're moving, how they're treating it would be like they're treating actual patients. So the position and everything, the proper position of a dentist when treating a patient cannot be duplicated online. It's better to do it in face-to-face clinics. The university says it will soon see clearance to increase the number of students in its classrooms. The Philippines sees yet another drop in daily new COVID-19 cases. The health department reporting 984 new cases today, bringing the nationwide tally to over 2.9 million. This is the second time in less than a week that the country recorded less than 1,000 cases. Total recoveries stand at 2.76 million, while over 47,200 people have died of the disease. Yesterday, the country saw more than 2,000 new cases for the first time in 11 days. But Octa research fellow Dr. Guido David says the higher number was only due to backlogs. He adds daily cases may even drop to around 500 by year end, but he did not discount the possibility of another surge. The DOH reminds the public not to let their guard down and still observe minimum public health standards. It also appeals to those who still refuse to be vaccinated to get their COVID-19 shots. Up ahead, oil companies announce a rollback in fuel prices. How cheaper will gasoline or diesel be starting tomorrow? And K-pop sensation BTS is Artist of the Year at the 2021 American Music Awards. Details next on Newsnight. Sang-ayon ba ang lahat na ang best tasting chicken dog ay TJ rin? Walang duda na ang tender, ang juicy, best tasting chicken hotdog talaga. Chicken ang desisyon. Kids can tell, best tasting ang TJ Chicken Dog. Petron Diesel Max keeps your engine clean and protects it against corrosion, so nothing gets in the way of your engine's power. Petron Diesel Max. Tough outside, clean inside.
Kabilang ba kayo sa mga Pilipino na nahihirapan sa mga transaksyon dahil wala o kulang ang mga valid IDs? Huwag nang mag-alala dahil narito na po ang PhilSys, ang identification system ng bawat Pilipino. Para sa Step 1 registration, pumunta lang sa register.philsys.gov.ph para makapag-register sa PhilSys online. Ito ang PhilSys, ID natin to. Beer call muna tayo. Beer call muna tayo. Kahit kailan, walang iwanan. Beer call muna tayo. Beer call muna tayo. Mamasko po! This Christmas, we may not be celebrating the way we used to because of the ongoing pandemic. But there is still a lot to be grateful for. And definitely a lot of ways we can share the Christmas spirit with others. Ngayong Pasko, bukod sa paghahanda natin ng salo-salo sa sarili nating tahanan, samahan niyo po kami ni Isa na mag-sponsor ng iba pang pamilya para sa kanilang Pure Foods Noche Buena. Mula sa halagang 800 pesos, maaari na tayong magbahagi ng Pure Foods Fiesta Ham, Tender Juicy Hotdog, TJ Spaghetti Sauce. Your new favorite viands are also now made ready to eat by Pure Foods. Crispy fried chicken, caldereta, kare-kare, and many more. Your Noche Buena can be ready in as little as 15 minutes. Wow! Ang bilis! Isang kompleto at masayang pagdiriwang ng Noche Buena ang naghihintay para sa inyo at para sa pamilyang reregaluhan ninyo ng Pure Foods Noche Buena Pack. Ito ay mahanap sa San Miguel Foods website. Magtungo sa thehub.sanmiguel.com.ph. Let us continue the spirit of Christmas giving so more of us can celebrate the season. Sama-sama po tayong magdiwang ng Pasko! Buong Pasko sa Paskong Pure Foods! Welcome back to Newsnight, where we go above and beyond the headlines. Just how important is the COVID vaccine? Data from the health department show that 86% of hospitalized coronavirus patients are not fully vaccinated, while more than 90% of those who died were unvaccinated. The DOH also reports an additional 426 Delta variant cases for March to April and September to November. That brings the total number of Delta infections to over 7,000. As more people get their COVID shots, officials hope we will not suffer the same fate as that of Europe, which is facing another wave of infections after relaxing health protocols. One of the major difference siguro, nung nag-relax sila ng restrictions, pati yung minimum public health standards like wearing of mask and the other restrictions, tinanggal nila. Dito naman sa atin sa Pilipinas, nakikita po natin through the months from the start of the pandemic, nakita natin na yung behavior ng ating mga kababayan ay nag-i-improve na in terms of wearing of mask, frequent hand washing, tsaka yung physical distancing natin. So hopefully that doesn't happen to us. 108 areas are under alert level 2, while 12 cities and provinces are still on alert level 3. Only Catanduanes is still under alert level 4, which is at high risk for COVID-19. An island in the West Philippine Sea has not seen a single COVID case since the pandemic began. That is the Pag-asa Island, the largest in what we call the Kalayaan Island group within Philippine waters. As George Quiles reports, this is home to about 200 Filipinos who know too well the value of the COVID vaccine. Some 480 kilometers west of mainland Palawan is Pag-asa Island, the stronghold of the Philippines in the disputed Spratlys. Because it's in the middle of the sea, the pandemic is not a problem as the island remains COVID-19 free. The island has around 200 residents, but it cannot afford to have even a single COVID-19 case because they only have a nurse and a health clinic with basic equipment. So yun yung sinabi namin sa mga tao na hirap dito kung magkasakit kayo. Kaya as much as possible, kung ano yung mga preventive measures na pwede natin magawa, kahit hindi sa COVID-19, ginagawa namin yan dito. Residents of Pag-asa only see doctors whenever there are medical missions. That's like once a year before the pandemic, but this year, none.
Their medicines and other medical supplies are already depleting. Despite recording zero COVID-19 case, Pag-asa Island registered a 92% vaccination rate among its eligible population. Vaccines reached the island last June. Bilang health officer, ang ginawa namin, information dissemination. Kasi ang mahalaga talaga na naiintindihan ng mga tao kung gaano kaimportante ang pagpapabakuna. Some of those who have yet to get vaccinated are new residents. Some were deferred as they need medical clearance from doctors. And just like anywhere else, some are just afraid of the vaccines. Hindi pa po kami nagpa-schedule, medyo pa po kami magpabakuna. Pero kung in case naman po na-require kami, magpapabakuna naman po kami. Kasi may internet na din kasi dito. Kaya nababasa na din nila yung mga effects ng iba. Tapos may mga nababasa din sila mga fake news. Modular or home-based learning is also not a thing in Pag-asa. Teacher Rialyn Limbo says they never stop their face-to-face classes. Ninodule ko umpisa nag-print ako. Tapos namigay ako sa parents. Tapos na-notice ko parang hirap sila. Kasi yung mga parents dito hindi naman lahat nakagraduate. May elementary, may high school. So binabalik nila sa akin ang module, matagal. There are only 34 students from kindergarten to grade 6 in the island, with only 2 teachers and 2 teacher aides educating them. From Pag-asa Island in the West Philippine Sea, George Cahiles, CNN Philippines. Officials in Mimaropa said they're willing to send help to residents of Pag-asa Island and will cooperate with the town officials. Heads up, motorists' pump prices are set to go down again this week. Beginning tomorrow, Petron, Caltex, Clean Fuel, Flying V, Petrogas, Phoenix Petroleum, PTT Philippines, Sea Oil, and Uni Oil will slash gasoline prices by 85 centavos per liter. The same fuel companies will impose a hefty price cut on diesel at 1 peso and 20 centavos per liter. Petron, Caltex, Flying V, and Sea Oil will have an even bigger rollback on kerosene prices at 1 peso and 30 centavos per liter. Other oil companies have yet to announce their price adjustments. The number coding scheme soon to make a comeback in Metro Manila nearly 2 years into the pandemic. The Metropolitan Manila Development Authority says it may be implemented before the end of November or the first week of December, pending approval from Metro Manila mayors. Speaking to CNN Philippines, MMDA Director Noemi Resio explains traffic volume in NCR is slowly increasing and may exceed pre-pandemic levels. The agency expects more or less 405,000 vehicles on major roads as the holiday rush draws near. It says it wants to bring back the number coding scheme in a bid to control traffic amid eased restrictions. Actually, there were 3 options evaluated by MMDA. Number 1 is to be implemented during peak hours only. The peak hour volume is from 5 p.m. to 8 p.m. Second option is peak hour in the morning, which is 7 a.m. to 9 a.m. and peak hour in the afternoon, that is 5 to 8 p.m. And the third option is the whole day number coding, usual from 7 a.m. to 8 p.m. MMDA Chairman Benher Abalos says Metro Manila mayors are set to discuss the proposal this week. Petitioners asking the Commission on Elections to reject presidential aspirant Bongbong Marcos's response to their petition to cancel his candidacy. Lawyer Theodore Te has filed a motion for reconsideration seeking a reversal of the poll body's earlier decision to give Marcos 5 more days to respond to the plea. Marcos's team filed a response Friday where they claimed the presidential aspirant has all the qualifications to vie for the top post. Now that's despite having been convicted for not filing his income tax returns for 4 years. The original deadline was November 16, but the extension gave Marcos until today to comply. Attorney Te says the request for more time was not justified since the Marcos camp merely cited that their new lawyer, Estelito Mendoza, has been grappling with other cases and needed time to review and prepare their answer. A group of human rights defenders also asking the COMELEC to conduct an
probe into how Marcos's spokesman Vic Rodriguez knew ahead of time that the 2nd Division will grant the request. Rodriguez told CNN Philippines last Thursday that their plea was already granted. COMEX's decision, however, only came out afternoon the next day. Tez Group fears the Marcos camp has, quote, undue insider knowledge about COMEX actions, unquote, which they say casts doubts on the credibility of the poll body and the elections. A decision on the case is expected by December. The results for illegal drug consumption came out negative for both Senator Ping Lacson and Senate President Tito Soto. The Soto-Lacson tandem made the move after President Duterte claimed that a presidential hopeful uses cocaine. Vice presidential aspirant Soto mentioned that as principal author of the Dangerous Drugs Act, he pushed for drug testing of all political candidates, but the Supreme Court declared the provision unconstitutional. Presidential hopeful Lacson added that now it is up to other aspirants to follow suit with a drug screening. Nasa sa kanila na yun, hindi naman na kami pwede mag-impose sa kanila. Sabi nga ni Senate President, na-declare ng unconstitutional. So voluntary lang talaga. At para maipakita natin sa mga kababayan natin na ika nga'y malinis ang ating hangarin. National Police Chief Leonardo Carlos said they are verifying information as far back as 5 years ago to investigate allegations about the presidential aspirant's cocaine use. Still on Newsnight, singer Adele gets Spotify to remove its default shuffle feature, and K-pop sensation BTS is Artist of the Year at the 2021 American Music Awards. You're watching CNN Philippines. Love is all about time. Di minamadali ang pagpapasarap. Like the love in every Pure Foods ready to eat. Slow cooked and ready in 8 minutes. Para may time ka sa mga mahal mo. Because love takes time. For my babies, only vet-approved Nutri-Chunks puppies. The only one with active boost and prebiotics na Pampalisto. Made with real meat with essential nutrients to help them grow strong and healthy. Happiness! Listo, ganado sa Nutri-Chunks puppies. Sa pagbangon ng mga Pilipino, saludo ako sa mga taong patuloy na humaharap sa hamon ng pagbabago. Bilang isang ina, handa akong gawin ang lahat para sa kaligtasan ng aking mga anak. Pandemya man, tuloy pa rin ang serbisyo para malinis ang kapaligiran. Serbisyong publiko para sa kaligtasan ng lahat. Sa panahon ng krisis, ikaw, ako, magtulungan tayo. Saludo ako sa Pilipino. Sino nga ba ang masarap kainuman? Di yung magaang kasama. Sun Mig Light was introduced in 1999 at just 100 calories. True to its name, this beer was light and less filling, making it magaang sa tiyan para sa mahaba-habang inuman. So the main difference of Sun Mig Light with the other beers is its calorie content. Sun Mig Light has lower calories because it has reduced amount of these other components, the residual carbohydrates and proteins. This pioneering light beer brand built strong affinity among the younger crowd because of how it uses the brand's platform to spark conversations on important social topics during these challenging times. Whether it's the pandemic or another full day at work stressing you out, grab a Sun Mig Light to unwind and reset over an inuman with friends. Boracay has put the country on the map for domestic and international tourism. It is only fitting that the gateway to this paradise island is modern and state-of-the-art. SMC Infrastructure has taken the lead in overseeing the improvements of the Boracay Airport. Throughout the years, it carried several name changes, from Caticlan Airport to Godofredo P. Ramos Airport, but it lagged behind in upgrades until SMC Infrastructure stepped in. Now the current and long-term developments include the construction of an international airport passenger terminal. SMC Infrastructure also extended the existing runway to better serve bigger aircrafts. From 950 meters, it now stretches up to 2,100 meters long, keeping passengers happy and satisfied as they escape into the relaxing beaches and waters of Boracay.
Newsnight, I'm Pia Ontiveros. Grammy-winning artist Adele is making sure that fans get to listen to her new album 30 the way she intended them to. Citing this as the only request she's had in the ever-changing industry, the singer asked Spotify to let all Spotify users play album songs in order. And what Adele wants, she gets. The shuffle button is now just an option instead of the default in listening to albums. The chart-topping vocalist just starred in a highly anticipated television special, An Audience with Adele, where she sang hits like Rolling in the Deep and new tracks from 30. Well, BTS made history at the American Music Awards today as the first Asian act to win Artist of the Year. CNN's Britt Conway gives us a look at all of the big winners and performances in today's Hollywood Minute. BTS owned the night at the AMAs. The K-pop group performed with Coldplay early in the show and then won 3 awards, including Artist of the Year. Wow. We believe that this awards opens the beginning of our new chapter. And the night turned out pretty sweet for the artist behind the hit album Sour, Olivia Rodrigo. After a moving rendition of her song Traitor, the pop star took home New Artist of the Year. I ain't gonna lie, I'm a little nervous, I'm shaking. Rapper Cardi B hosted the American Music Awards for the first time ever and managed to snag Best Hip Hop Song for her hit Up along the way. Anyways, I gotta go home. Representing Boston. There was a blast from the past when the show held the Battle of Boston, featuring boy bands from Beantown, New Kids on the Block, and New Edition. The evening wrapped with another performance from the big winners, BTS. I'm Britt Conway reporting. Like BTS, fellow Artist of the Year nominee Taylor Swift also won in major categories at the AMAs. Swift took 2 trophies, including Favorite Pop Album for Evermore. With these wins, she extends her reign as the AMA's most awarded artist, even for 4 years now. Despite her absence from the show, another big winner is Megan Thee Stallion. The 26-year-old snagged top prizes in her genre, including Favorite Female Hip Hop Artist. She tied with BTS and fellow rapper Doja Cat for biggest winners of the night, grabbing 3 awards each. It is 33 days before Christmas, and that is it for tonight. Join me again on News.ph at 7 p.m. I'm Pia Ontiveros for Newsnight, where we go above and beyond the headlines. This program is brought to you by Sumasayo ang RPN Radyo Ronda. RPN DYKB Radyo Ronda Bacolod. RPN branches nationwide. Pakulo sa paglilingkod sa sambayanang Pilipino. DYKB Bacolod, mas pinalawak, mas pinalakas, DYKB Radio Ronda. Fiber-rich foods have so many health benefits. These types of food help us maintain a healthy weight. They also normalize our bowel movement, lower our risk of certain diseases like diabetes as well as some cancers, and ultimately, this helps us live longer. So what should be on our grocery list to up our fiber intake? On the program today, our guide to a high-fiber diet. I'm Dr. Freddy Gomez. Welcome to MedTalk Health Talk on CNN Philippines. We all know that whole plant foods are good for us. This is primarily because they're high in fiber. Fiber is a non-digestible carbohydrate that plays a vital role in our health. Our guests are here today to tell us more about this.
With us is Dr. Luis Abola. He's a gastroenterologist and the Chief of Gastroenterology at UERM. Also with us is Jake Brandon Andal. He's a registered clinical dietitian from the Philippine Society of Nutritionists Dietitians. We've mentioned a few of the benefits of having a high-fiber diet, but there's so much more to this. I'll start first with Jake. Can you tell us about some other benefits of having a high-fiber diet? Yung pagkonsumo ng fiber ay nakikita natin sa mga pag-aaral na madaming mga posibleng benepisyo. Ngayon nakikita natin na madami silang possible benefits tulad ng sinabi ko, pagpapababa ng kolesterol, pagpababa ng asukal, at ngayon sa mga bagong pag-aaral nakikita natin yung role ng fiber sa pagpapababa ng inflammation, dulot ng mga sakit, at pati sa mental health, meron din silang mga possible benefits. Constipation o yung paghirap sa pagdumi is one of the most common digestive problems. And when we're feeling constipated, the best advice we get is to eat high-fiber foods such as green leafy vegetables, maybe beans and some fruit, just to name a few. Now, Dr. Luis, when it comes to fiber, having fiber in our diet, what does this actually do for the health of our GI tract? Okay, so if you have fiber in your diet, the fiber, remember it contains parts that cannot be digested. Dito na digest ng katawan natin. So it goes to the GI tract, to the colon, where it is acted upon by bacteria. Now, high-fiber foods also helps us with our overall health, not just our digestive system. And there are certain digestive conditions that can be avoided or even made better through high-fiber rich foods. One of them in particular I'd like to talk about is diverticulitis. Dr. Luis, could you explain to our viewers what this is and how high-fiber diet can help with this condition? So, diverticulitis is an inflammation of a diverticle. No? So, pag walang inflammation, we call this diverticulosis. So, yung diverticle, yung lumolobo yung outside, yung pinakalabas ng parte ng large intestines natin. And this is caused by high pressure. Pag may high pressure sa colon, especially let's say kung constipated ka and you start straining because of the inherent weakness of the colonic wall, nagbaballoon out siya. Ngayon pag may diverticles ka na, diverticulosis, mataas ang risk of diverticulitis, and not only diverticulitis, but it's also a common cause of hemorrhage, of lower GI bleeding. Okay. Now, a high-fiber diet can also lower our risk of colon cancer, which is one of the leading types of cancers around the world. Dr. Luis, pag-usapan naman natin ito because I think it's important for Filipinos to know about the risk of colon cancer. What we've noticed also in the Philippines is that we are getting more colon cancer patients, and this is because we are transforming into a Western diet. No? We're eating less fiber and eating more meat, no, red meat especially. So, so I encourage my patients to have a high fiber diet. Now, there are other conditions prevalent in our country that fiber can help protect against. For one, a high fiber diet can actually lower cholesterol levels. And according to studies, 1 in 2 Filipinos have high cholesterol. So there's a big chance na yung kasama niyong nanonood nito ay may high cholesterol. Jake, how does this work? Paano nakakatulong ang fiber sa pagpababa ng cholesterol? Kapag tayo ay kumukonsumo ng soluble fiber, ito ay parang nagiging gel-like structure sa ating sikmura. At itong gel-like structure na ito ay magpapaiwas ng absorption ng ating cholesterol. At yung ating bile na kinakailangan din sa pagsipsip ng cholesterol ay kanya ding pinipigilan yung function. So ibig sabihin, nagkakaroon na talaga ng pagbawas sa ating pagsipsip sa cholesterol. Tandaan natin na ang cholesterol, even if it is an essential nutrient, ay kinakailangan lang sa napakaliit na amounts dahil ang ating katawan ay may kakayahan na mag-resynthesize o gamitin natin yung ating inherent cholesterol. Kaya ang pangangailangan sa isang araw ay napakakonti. At kung titingnan natin yung ating dieta, kadalasan ito yung mga matataas sa processed foods na also mataas sa high cholesterol. Sa pagdami ng pagkonsumo ng cholesterol sa pagkain, maaaring ito ay magdulot din ng pagtaas ng cholesterol sa dugo. At dito papasok yung role ng fiber doon nga po sa pag-iwas ng pagsipsip nito.
Okay, and just a reminder for our viewers, all of this, a good fiber diet, should work in conjunction with the maintenance medications that your doctor gives you. Now, a high fiber diet can also help control blood sugar levels. Here in the country, ang dami nating Filipinos na merong diabetes. Over 6 million Filipinos at that. And many more are actually pre-diabetic. Dr. Luis, could you explain to our viewers a little bit how having a high fiber diet can help those, especially those who are pre-diabetic? So it prevents the absorption of cholesterol as well as glucose, so that you do not get an increase of your blood sugar. So it's still the same mechanism as mentioned in preventing the absorption of cholesterol. Okay. Now, for those of you looking to shed those extra quarantine pounds naman, high-fiber foods are known to help with weight loss. Jake, how do these foods affect our weight? Naku, ito pa yung isa din sa mga wonders of fiber because, again, like what I mentioned earlier, when we consume fiber, nagbibigay siya ng bulk sa ating pagkain. And that bulk can actually promotes early satiety or madaling pagkabusog. So if we will compare two plates, one having your standard ulam and then white rice versus a plate with brown rice and then your high fiber vegetables and fruits, makikita natin na mas nakaka-induce ng pagkabusog yung may mataas na fiber. Dahil nga, nagbibigay siya ng bulk na iyon. Now, we've been talking about a high fiber diet for those who have certain conditions, high cholesterol, hindi masyado maganda ang blood sugar, but a high fiber diet can actually also benefit those with no problems and who are considered normal. This can actually make you live longer in general. Dr. Luis, how can a high fiber diet or a diet good in fiber make someone's lifestyle good overall? It decreases your risk of developing high cholesterol, reducing your blood sugar, and it helps you keep your ideal body weight. No? So it prevents you from gaining so much weight na mas madali kang mabubusog, and it's also nutritious naman. No? It contains all the required micronutrients that you will need also. And now, when choosing high-fiber foods in the grocery store, keep in mind that not all fiber is created equal and there are different kinds of fiber depending on their water solubility. Now, we've been talking about this also, soluble fiber, insoluble fiber. Dr. Luis, explain mo sa mga viewers natin exactly kung anong difference nitong dalawa. Pag soluble, ibig sabihin, if you put it in water, it dissipates. Pag insoluble, it does not dissipate. So, and they are both called, your soluble and insoluble fiber are both dietary fiber. Yung mga soluble fibers will be your fruits, your nuts, whole wheat bread. Tapos yung insoluble fibers will be more of your grains, your oats, wheat bran, mga ganon. Okay. So both of them are helpful actually. You need healthy amounts of both kinds of fiber in order to have a well-balanced diet. So how much fiber do we actually need? And how much fiber is actually too much? We'll discuss this after a short break. Stay with us here on MedTalk Health Talk. You're watching CNN Philippines. I'm Dr. Freddy Gomez. Welcome back to MedTalk Health Talk. We're your partner in healthcare. High-fiber foods can improve your overall health, but many fall short of the recommended amount each day. And although rare, too much fiber can be harmful to your health. On MedTalk Health Talk, we'll guide you in getting the fiber you need. Now, Jake, gaano kadaming fiber ang recommended in a day? Kung titingnan po natin yung mga current recommendations of different medical societies, some are postulating that we need 20 to 25 grams of fiber per day. Consuming 4 to 5 servings of fruits and vegetables, and also trying incorporating yung mga high fiber carbohydrate sources natin like brown rice and whole grains can actually easily make us achieve our requirements for dietary fiber per day. I'd like to ask Dr. Luis, is there a potential actually, ang mas common is kulang tayo sa fiber. What kind of situations happen when someone eats too much
fiber, and what could happen to that person, Dr. Luis? Well, too much fiber will cause some symptoms like bloatedness and some abdominal discomfort. Kasi remember, as I mentioned, yung fiber is not digested, it's not really broken down, so it's acted upon by bacteria, and the bacteria actually ferments this, and so you produce a lot of gas. So yung mga iba may complain, no? Once they start taking fiber diet, they will start having bloatedness, abdominal cramps. So what you can do is just parang unti-unti mo lang umpisahan, no? Unti-unti mo lang umpisahan hanggang ma-reach mo yung tolerable level mo. Not wag bigla mag-binge ng fiber, but I mean 30 grams, 20 to 25 grams is the required, and going beyond that may not be helpful anymore. It's best to check with your doctor and talk about the symptoms that you are feeling. Now, Jake, it's best always to get your fiber from your food, but how about for some people? Are supplements recommended in cases such as this? Would you recommend that? Yung too much fiber intake can cause constipation, gastric upsets. And just to add to the discussion, it can also decrease your mineral absorption, calcium and iron. So such as we see in patients with very high fiber intakes, nagiging anemic din sila and at risk for osteoporosis. Now, when do we observe too much fiber intake? We observe too much fiber intake for patients who take supplements without medical and nutrition advice from a professional. Bear in mind that these nutritional fiber supplements are concentrated. The doses can already be 20 grams per serving. No? So if a patient would consume 2 or 3 times of that specific supplement, then the intake would be 3 times the recommended. So this is something that we try to make the patients avoid. Supplements are there. It can help patients for those who experience constipation and etc. But again, please seek advice from your gastroenterologist and your nutritionist dietitian before you take them, because they have specific ways to how to optimize the intake of this. And at the end of the day, fiber supplements will not replace the fiber that you will get from your fruits and vegetables. Okay, very good advice. Now, Dr. Luis, are there any situations, medical conditions, where a person cannot tolerate fiber? If this is the case, what is their options? Of course, if some people may have some intolerance to certain food products, let's say if you're intolerant to wheat products, so if you have what we call gluten sensitivity, probably what the best thing to do here is to determine what type of fiber that you can easily eat, because not all fiber-containing products have gluten, and then take this on a regular basis. So if you're looking to add more fiber to your diet, we will review the best fiber choices when we return. We want to be your partner for a lifetime of good health. So stay with us on CNN Philippines. Today, we'll walk you through your high-fiber grocery list. I'm Dr. Freddy Gomez, and this is MedTalk Health Talk, where your healthcare always comes first. Jake, what are the best high-fiber foods to incorporate in our diets na madaling makita naman sa grocery store ng ating mga viewers? So ito mga basic recommendations na pwedeng i-take down notes natin ng ating mga manonood. Unang-una, kapag po kayo ay bibili ng mga biskwit, mga tinapay at iba pang mga food products, tingnan natin yung mga health claims na may nakalagay na fiber-enriched o high in fiber. Ibig sabihin nito, pwede siyang magbigay ng malaking portion ng fiber na pinakailangan nyo sa isang araw. Pangalawa, plant-based proteins, your munggo, garbanzos, chickpeas, mga butong gulay, good sources of fiber. There are also good sources of protein as well. So you get both benefits of having protein and fiber in the meal. This is very beneficial for those who want to try to lose weight or those who are building up muscles. And also, as an added benefit, meron silang mataas na fiber. Steer away from white bread, white rice, and also white carbohydrates, white starches, because these are processed and they have very low fiber. Let's go with the colored ones.
red rice, black rice, o kaya yung mga whole wheat bread natin which is brown in color. Kapag po kayo ay mamimili ng inyong mga prutas at gulay at fiber ang isa sa inating sinasuggest na pinapataas, piliin natin yung una, mas nangunguya at yung mga medyo mas mapapait. So yung mga mas nangunguya, yung mga guava, pineapple, apple, ito yung may mga matataas sa fiber kasi yung mga matitigas na part ng fruits na iyon, yun ay actually dietary fiber. Speaking of the overall health of our gut, will fiber be able to compensate for the bad habits that some people do, like the eating of a lot of red meat? Will that be offset by eating a lot of fiber? We would like to encourage the growth of what we call the good bacteria, the bacteria that helps out, that helps in the wellness of the body. So probably if you cannot get out of red meat, probably you should have more fiber rather than red meat. Okay, because I know it's hard to stop that, but encourage that I tell my patients every day you should eat servings of, especially 4 to 5 servings of fruits or vegetables. When it comes to the Filipino gut, in your practice, ano yung mga bad habits na ginagawa ng mga Pilipino in terms of the overall health ng gut? No, we are moving towards a Western diet, fast food, processed food, rich in fat, and we've cut down, as mentioned, as already shown in the study, that we are not taking enough fiber. So that is one of the more important things. And probably we drink a lot of sodas, a lot of beverages that may not be very helpful. Dr. Luis, how about those viewers who are curious na gusto na lang malaman kung healthy ba talaga ang gut nila? What type of tests, or of course, after consulting with a gastroenterologist, what type of tests would be beneficial to find out the overall health of someone's gut? Well, the basic is just really to do a stool exam. From the stool exam, makikita kung if there are any bacteria or if there's any fat globules. Kasi pag may fat globules, ibig sabihin nagkakaroon ng fat malabsorption na. And then, for the elderly, I would also recommend that they have a occult blood test. No? Occult blood test is a biochemical test on the stool to detect the presence of blood. Kasi pwedeng normal appearance ang normal appearing in blood, but you may have some bleeding in the gut. So that is what I would recommend: the stool exam as well as a fecal occult blood test. With that, I'd like to thank gastroenterologist Dr. Luis Abola and registered clinical dietitian Mr. Jake Brandon Andal for guiding us on our journey today. We hope our conversation was very helpful to our viewers. In today's reality, we've all learned not to take our health for granted. Adding more fiber into your diet is a simple but effective way to keep healthy, reduce the risk of certain diseases, and ultimately, what we want is to live longer. I'm Dr. Freddy Gomez, and we'll see you again next time. DYKB Radio Ronda. Isa kamayong adlaw sa tanan nga mga bakulodnon kag Negrosanon. Yari na ang Ronda sang Kalinga sa pamilyang Negrosanon. Ini ay programa para magpahibalo sa mga proyekto, plataporma kag programa sang Kalinga Party List. Kada Sabado, alas 6:30 hasta alas 8 sang aga, diri lang sa RPN DYKB Radio Ronda 1404 kHz. Kag iniman aton malantawan live sa Kalinga Party List Negros Island Facebook page.